Hello, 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 hello. Andiyan na. Saan na kayo? Live. Habang wala pang work, maya work na naman. Habang wala pang work, maya work na naman. Init. Hello, wow, welcome Rene Adventure. Salamat sa tamsak. Habang wala pang trabaho, mag-ano muna tayo, mag-ilis muna tayo. Kasi pampadagdag man lang, makadagdag man lang ng WH. Oo, tama. Kaya nga, okay, salamat ha, Rene, sa support mo para makadami man lang tayo ng WH. Kasi mahirap hanapin yung 4K na yun. Hirap hanapin ang 4K. Hello host, tamsak dan, sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Salamat sa tamsak mo. Hello, Cecilia Mimaytan. Bigyan ko kayo ng jacket para makapag-ano kayo, mga pangisda. Wait lang. Wait lang at hahanapin ko pa. Hello, King Lapu-Lapu Vlogs. Hello host, tamsak dan. Salamat. Salamat sa mga patamsak nyo. Sa 5 tamsak. Salamat sa lahat. Mamaya bantayan mo to, OFW pag umakyat ka, pag may trabaho na ako.
Okey, sige. Okey na rin, eh. Sige, may jacket ka na. Try mo nga, mag-message ka nga. Ayun. Nasa work ka pa, Rene? Welcome, welcome. Ah, salamat. Mhm. Ay, lockdown pa diyan? Wala pa ring work ikaw? Hanggang kailan diyan ang lockdown, Rene? Mhm. 10:40 na. Mhm. Ano ba talaga lagi naka-support sa'yo. Sana akin din mag-support din sa LS ko. Oo, pupunta din 'yan 'pag ano, minsan kasi busy pa siya, kaya hindi siya nakakapunta. Minsan kasi gabi ang work niya, eh. Wow, shinare ni OFW life vlogs yung ano ko, salamat sa pag-share sa inyong community. Konti pa lang, Diyos ko wala pa nga sa wala pa nga sa dulo ng daliri ko. Kasi ngayon lang ako nag-ano, nag-LS. Ikaw, ilan na ba? Lagpas na ba sa daliri? Sa hinliliit na daliri mo? Tagal pa. Baka pagtapos na ang kontrata ko nito. Pangalawa pa lang ito, yung una na LS ko nagsubok lang ako kasi hindi pa ako marunong. Tapos ito ang unang ano ko talaga na. Salamat OFW Offshore Life Vlog ha sa pag-share. Salamat. Oh, mas malaki ka pa nga sa akin. Ako 1/4 ano pa lang siya. Nasa 1/4 pa lang yan na WH mo. Si OFW Offshore Life Vlog, medyo malaki na. 6 niyan ang LS ni Rene, OFW Offshore Life Vlog. 6:00 ng gabi, umpisa na niya mag-LS.
Maliit pa lang ang WH ko. Okey, pa-share tayo 'pag hindi busy kasi dami din ako na-support sa mga group namin, eh. Sabi ni OFW Offshore Live Vlog. Bisita saglit, bisita-bisita sa mga nag-e-LS. Mamaya akyat ka dito, ha, OFW Offshore Live Vlog, ikaw magbantay para may tao. Hmm. Okey, sige lang.
Hello, andiyan pa ba kayo? Andiyan pa ba? Shout out sa 3 million eyes in my house. Walang mapagpatungan. Diyan lang, saglit lang. Init-init. Three million eyes in my house only, guys. Yep. Okay, sige. Hello, welcome to my house. Tamsakdan, sabi ni Love Mentor. Wow,
Bicolana ka rin ba, Love Mentor? Sige, mo bigyan kita ng ano, mag-jacket-jacket ka at nang isda ka. Saan ka sa Bicol, Love Mentor? Sa ano ako, sa Sorsogon ako. Sige nga, try mo nga mag-message, Love Mentor. Binigyan kita ng jacket. Saan? Saan ka? Saan ka sa Sorsogon? Wait lang ha, baba ko lang yung hagdan. Hmm. Nawala. Nawala ako. Invite. Copy. Ba't ayaw niya? Nawala kanina eh. Ayan na. Andyan na yung hagdan ko. Akyat ka na, OFW. Nawala kanina eh. Hello, Ibski Velasco. Wow! Welcome sa bahay ko. Andito tayo. Salamat sa pagdalaw. Magtamsak-tamsak ka na ay bibilas ko dyan. Salamat. Huwag kalimutan ang tamsak ni host. Saan ka na, OFW? Offshore Life Vlog. Andyan na yung hagdan ah. Meron na, akyat ka na. Andyan na yung hagdan, binaba ko na. Kumain ng tosto habang nanonood. Wow, salamat! Sige, diyan ka lang, manood ka lang.
Manood ka lang dyan at nang makadami tayo ng WH. Sayang din. Habang wala pang work, mamaya magigising na si Lucy. Bakit tulog pa ba? Saan ka ba ngayon, Love Mentor? Ayan na ang co-host ko. Akyat ka na kasi ikaw magbabantay mamaya. Samantalahin. Anong oras na sa Netherlands? Love Mentor. Nasa Minstrom ka. Ayan. Hello, shout out everyone. Ikaw magbabantay mamaya pag tinawag na ni Lucy. Love Mentor. Nasa Netherlands pala siya. Love Mentor. Wow, bigatin na. Layo. Anong oras na kaya doon? Bigatin pala na. Harayo si Manay sa Netherlands. Velasco, ha. Samantalahin. Ano yan? Si Ivy yan. Si Ivy yan habang kumakain ng toast. Ivy, ikaw pala yan. Kaya pala walang... Oo. Si Ivy yan. Walang profile. Hello, Ivy. Tinuruan ko siya. Wow, welcome to my house, Julius Gado. Salamat. Hello, tinuruan Julius. ko si Ivy mag-toast ng tinapay. Ayan. Wow, salamat sa patamsak. Very good. Tamsak dance po. Ayan, tamsak dance. Salamat. Sige. Salamat. Ang signal natin nag-iikot. Ayan, nasaan ba yan? Signal natin ikot. Hello sa inyo dalawa. Ikot. Hello. Ivy. Hello sa inyong dalawa. Shout out dyan sa mga kasamahan mo dyan, Ivy. Walang kasama si Ivy Nandoon yung pinsan niya sa isang bahay. Tapos yung isa si Jean sa taas naman. Andoon na sila sa taas. Sa sideline si Bicolana, Ivy. Sa sideline. Sideline mo na. Magtatry siya maging broadcaster pag uwi. Tatayo siya ng radio station. Bicolana Radio Station Mananawagan. From Sorsogon. Nanawagan siya sa mga nawawalang mga aso, manok, itik. Ayan, nananawagan si Bicolana sa nawawalang manok. Nananawagan ako sa mga nawawalang isda. Yung mga sino isda, ang nakapulot ng aking manok? Mainit na, takoy. Tamang-tama, magsasaran na. Oo nga. Ako na ang kapalit. May kalaban din May kalaban din, nag-YouTube sila, hindi na sila satellite. YouTube ang ginagamit nila, puro live streaming. Puro live streaming din ginagamit nila ngayon, hindi na sila ginagamit yung network nila. Dami na, mayroon na lahat na, nandoon na. Ayan, nakikita ko sa mga nag-ELS, mayroong mayroong ABS-CBN, mayroong Channel 7, nandoon na lahat, nag-YouTube na din, pumasok na. Kaya nga Malaki din kita nila sa YouTube. Malaki din kasi sikat na sila. Dati na silang sikat.
Dati na silang sikat, dati na silang maraming follower, Mga viewers kaya ba? Followers tsaka mga mabilis pa rin viewers silang na din. makilala. Pati sa FB Live sila lagi. Kaya nga, Pag nagla-live sila sa ngayon, FB, ang dami na siyempre mga artista ikaw ay sikat na. Kasi yun sila, may dati na mga kanyo, may dati na yan silang mga tawag nito. May mga grupo-grupo na din naman manonood, sila na na mga nanonood lagi. Mga dating nagmamahal na sa kanila. Mga nagmamahal na sa kanila dati. Julius. Kaya nung meron silang inabangan pa rin sila. Ngayon nga lang, wala na silang mga pelikula. Wala na yung mga teleserye nila eh. AB, ako ang gagawa ng teleserye. LS mo may na. Ewan ko. Na siya. Hindi ko alam. Nagulat nga ako, sabi ko, bakit? Tsaka yung cover photo nung sa YouTube ko yun, di ba? Bakit may gano'n na ako? Di ba palagi akong nagtatry? Fishing muna, Noipi, Qatar. Ayan, meron dyan. Wow, Noipi, Qatar. Fishing muna ako. Welcome meron sa bahay ko. Isda, si Lab Minter. Si Lab Mintor, nasa Netherlands yan. Lab Mentor yan. Bigyan kita ng mamaya ng jacket si at nang Ivy, makapangisda ka. Wala pa ako nito. Goggles lang yata ang gamit ni si Ivy lang yan, taga-tamsa ko lang yan. Trabaho ako pero ayaan ko lang naka-open. YT, makikinig lang ako sa inyo. Ayan, salamat sa iyo, Ivy. Sige, Ivy. Makidikit para Diyan ka lang, para may tao ang bahay ko. Ayan. Ayan, Ivy, ka na. Nakadikit ka na ba sa akin, Ivy? Sige, dikitan niyo lang. Nakadikit na ako dyan eh. Nakadikit ka na dyan? Siguro sa akin ganun din. Hindi ko lang Lagi na yan sa bahay ko eh. Nakadikit na ako dyan pag nasa bahay. Hindi pa ako marunong masyado. Parehas naman tayo. Ako nga, hindi naman ako marunong. Aral-aral lang. Ganun lang. Parehas lang tayo. Isang buwan pa lang akong wala pang isang buwan pala, ilang pa lang ako. Basta yung pag-LS ko ay nasa 12 pa lang kanina. Okay na yan. Yung kanina. Malaki na. Nakagraduate ka na ng grade 1. Kinder grade 1. Mag-grade 3 ka na. Ayun, mag-grade 3 ka na. Wala na nga eh, wala pang Wala pa nga akong 1K na banana eh. Wala na nga, wala pang pringgit. Ayan, may... Ako nakaka 400 na rin sa wakas. Taga lang ako sa pag-LS kahit wala sa oras, banat lang ako ng banat. May tao ako 5. May 5 lang akong tao. Ako nga, wala eh. 1/4 pa lang sa 100 ang ko. Yung WH ko. Matagal hanapin. Paano daw magganyan? Mag-ano ka lang sa StreamYard. Pwede ka na rin naman. Sabi nila, kahit nga 100, pwede ka na mag-live. Basta may bahay ka na. Pwede ka na mag-LS. Noipe, pa-delete nung yung nilagay mo, yung sa taas. Yung live. Bawal yun. Bawal kasi pag mga ganyan. LS tayo. Pag bago ka pa lang, pa-delete nung yung mo. Ikaw na lang. Hindi naman siya marunong. Yung ganyan, ang tawag. Hindi yan, yung isa. Hindi yung ako pwede magpan sa kanya kasi yung live. Pag magsalita ka sa loob ng LS lang sabihin mo. Yan. Sabihin pag nag-LS. Pag nag-LS ka, gamitin mo yung StreamYard. Huwag mo na yung i-delete na iba. Tama na. Pag gusto mo na mag-LS. Huwag na yan. Okay na yan. Huwag mo na i-delete lahat. Huwag mo na i-delete lahat. Delete mo lahat. Yun lang, yung may live. Hayaan mo na yan. Bawal kasi yun sa live type. Lang.
Wala, dinilit na lahat message niya. Gano'n, okay lang. Lahat naman tayo nagkakamali eh. Gano'n talaga pagbaguhan. Ako nga hindi pag-akyat ko dito nung nag-try ako mag-try Yun ako ng lang, mag-LS. Okay lang 'yan. Nung mag-try nga ako mag-LS, hindi ko nga alam Yung kung paano maglagay ng jacket na 'yan eh. Nagpapaturo pa ako paano mag-akyat sa LS nito. Tapos ingatan mo yung pagko-comment mo na mga kailangan habaan mo lang siya, wag mo siyang Yung 'di ba may mga nilalapag na nice, thank you, new friend here. Yung sub to sub, ayaw yan ni Lolo. Tapos pag nagbaba ka ng link, ano lang, mga second lang para madali kang mapuntahan. Ganyan lang yan, kadali. Pag bago ka pa lang talaga, ako nga nahihiya ako eh, kasi baka magkamali ako, hindi ko alam kung ano mapindot ko. Oo, okay na yon. Maiksi lang naman. Mapupuntahan din naman. Pwede ka naman magbaba. May mangingin sa pag may bago, pag may hindi ka paano, pwede ka naman magbaba ng link mo. Ayan. Kasi pag nagbaba ka ng mahaba, hindi rin matatapos. Kasi pag yung link mo ang haba, yung kanila. Ayaw nila tapusin. Hindi, okay lang magbaba. Hindi naman bawal. Bawal lang magsabi ng yung mga live diyan, yung kaya hindi, okay lang. Okay lang 'yan. Yung pag sinabi mo na pasub naman ako, minsan dinidelete na, ayaw ko Ilan na ba ito sa'yo? Okay lang. Tao lang tayo, nagkakamali, pare-parehas tayo baguhan. Mag-aral tayo, pare-parehas tayo magturuan dito kasi pare-parehas tayo bago. 240 pa lang siya, yung bahay niya. Ako ganun din pag pumapasok ako. Ito, mayroon ako may didikit sa yung isa. Idikit mo sa kanya yung yung ninja mo. Ididikit ko sa itong isa yung bangko, ninja ko. Ako mamaya na, idikit ko din sa kanya yung isa ko na ninja. Idikit ko sa'yo mamaya na Qatar yung yung ninja ko mamaya pagtapos. Saka kung magbababa ka ng link sa mga live, yung sarili mong video ha, huwag kang magbababa ng link na yung hindi mo sariling gawa. Pwede kang mag-video na saglit lang, maglagay ka lang ng kahit isang sardinas na sabihin, anong tawag dito? Tapos tapos na yun. Yun na i-upload mo, lahat ng tao doon pupunta o kaya yun ang ibababa mo. At least, yung magko-comment, alam na agad kung ano i-comment. Para dikit na dikit. Kasi minsan kasi, hindi alam mali yung content. Yung mga comment, ay laglag yun. Pero sa akin, ang daming nalalagas araw-araw na saging. Pero okay lang, sige lang, tiyaga lang, pasok lang ng pasok. Pwede na yan, na naibaba mo. Paano yung iba kasi, nagmamadali ba? Dami ng konito. Ha? Madami na siyang video? Ay, mali pala. Iba pala yung hindi pala yun yung sa kanya. Sa puro laro na lang pala ito sa iyo eh. Sige, tambay ka lang. Salamat, tambay ka lang muna dyan. Para lang may tao yung bahay ko. Okay lang yan. Kahit na okay lang, basta may lamang video, may mapanood yung mga magsusub sa'yo. Yung mga didikit sa'yo, may mapapanood. Ngayon, kaya ngayon mo lang pagkuha ng mga saging o mga mangingisda ka, madali lang. Tingin ako sa'yo. Yung
Ano to, nagbabay ka yata nito. Didikit ko sa'yo si Kwan ko. Okay lang yan. Ako matagal pa, mag-grade 8 pa lang ako. Kahapon daw yan na in-upload niya, nagbabike siya. Ako maya na ako mag-playing sa'yo pagtapos na. Nagiging 42, 43 na ikaw. 2:43 Pero na siya. mahaba, 10 minutes ito yung ginawan mo eh. Oh, maganda yan. May ano siya. 10 minutes yung pinanood ko sa'yo. niya. Pero, Habol. kukuha ako ng pagkain. Dyan muna kayo. Sige, sige. Kain ka na muna at ako'y malapit na din. Sige. Welcome ka dito sa bahay ko lagi. Minsan kasi, tingnan mo, ako bago pa lang ako mag-LS, wala pang akong gaanong tao ba. Kasi hindi pa naman kilala yung yung bahay ko. Rubian ang Okay, sige, mag-usap muna kayo. Ivy, hipon ang niluluto ng kasama ko. Nandoon na siya sa kusina. Hindi, natuto lang ako kasi alam mo ba, nanonood lang ako ng nanonood sa mga nag-i-LS na ganito pala ang sinasabi pag may papasok na tao. Kasi nahihiya ako eh. Nahihiya ba ako yung mga video ko nga, minsan wala akong mukha kasi nahihiya ako mag-video sa sarili ko, parang natatawa lang. Oo, masarap yun, Ivy. Minsan pag pinapanood ko yung sarili ko sa video, para bang, sabi mo, para namang sira, nagsasalita ng salita, wala na. Yung iba nga, alam mo ba, kaya may ideya na ako kasi, basta pag nanonood ako, bawat may nag-ELS, pinupuntahan ko, tinitingnan ko kung yung ano bang ginagawa nila sa bawat pasok na mga tao sa bahay nila. Kung ano ang dapat kong sabihin, tapos yung mga hindi dapat sabihin na nagtsatsaga lang ako dati, ilan lang, nung una, sabi ko, Diyos ko, 70 pa lang yung saging ko, parang ang hirap makapuno ng 1K. Pero ang ginawa ko, nagtyaga ako ng nagtyaga, pasok ng pasok. Sige ko lang ang pangisda ng pangisda. Tapos pag nangingisda ako, minsan yung iba hindi bumabalik, okay lang. Sabi ko, okay lang sa akin, at least nakatulong ako sa kanila. Minsan laging nalalagasan ako ng saging. Alam mo ba, minsan sa isang araw, 16 o kaya 10, pagising ko, wala na, bawas na ako. Try pa rin ako ng try. Ganun lang. Kaya nga experience lang para mapanood ko, oo. Ganito lang tayo dito sa abroad. Malayo sa pamilya, ito na lang ang libangan natin. At least, hindi man tayo mamuni, di ba? Kasi parang ang hirap abutin ng 4K. Pero kaya natin yan, basta tulong-tulungan lang ba? Kaya tayo mga maliliit pa lang na nag-YouTube, mga ganito, tulong-tulungan lang tayo para sabay-sabay tayong umangat. Oo, kumakain na siya eh. Buti pa siya, kumakain na. Kain ka lang dyan. Halian na, kumakain. Kasi kaya tayo nag-ELS para madagdagan yung saging natin, madagdagan yung WH natin. Yung saging, sabi nila, madali lang hanapin. Kasi bawat pumunta ka ng piniga, masarap, salad yata yun, no? Kinakain mo. Laham. Laham. Laham daw ulam niya eh. Laham. Kaya kahit na ikaw, pwede ka na mag-LS, kahit maliit pa lang ang bahay mo, umpisahan mo na. Dapat nga ako noon pa lang nung nag-graduate ako ng grade 5, dapat nag-LS na ako. Kaso lang nahihiya nga ako, sige ko lang sabi na, oo, mag-LS ako, pero pagdating ng mag-intern ako, mag-out ako, nahihiya ako eh. Ito, si OFW Offshore ang nag-i-encourage lagi na mag-LS na, okay lang, humarap sa cam.
Wala namang problema yan eh. Punta ka sa sa Googles, i-type mo yung StreamYard. Oh, yun lang. Pag naano mo na yon, StreamYard, may magsusulat ka doon ng title, kung anong title mo, description. Tapos pag nasulatan mo na yon, enter broadcast ka na. Mag-login ka muna. Kasi iPhone, bakit hindi ba pwede sa iPhone? Pwede naman yata. Di makita? Bakit ganon? Hindi ko pa kasi wala naman akong iPhone, hindi ko matry. Kasi ako sa CP lang. Oh, nakalagin ka na pala. I-try. Bakit wala kang kung hindi dyan makita sa iPhone, try mo sa ibang cellphone. Kailangan naka-Android lang na. Android yata. Kasi mag-try ka na para pag LS ka, pupunta din kami sa'yo. Para may tao ka din, may kasama ka. Tayo lang magtutulungan. Baka napasarap ka na lang kan dyan. Tapos tinatawag na pala ako, no? Si Konna. Try ka sa iba. Natawag ka na. Ikaw na magbantay. Kasi 11, na, papasok na, magtatrabaho na ako. Mag-ano muna ako. Tinawag ka na ba? Ikaw muna magbantay. Mag-out niya lang, ikaw mo lang siya. Oo nga. Yung, i-post mo lang yung kan mo. Hindi, basta ganyan na. Mag-message ka dyan, tapos i-post mo sa all niya. Diyan ka lang. Oo, diyan ka lang. Kasi may tao naman na kung may iwan. Ano lang ako. Ha? Diyan ka muna. Pindutin mo yan para lumabas sa wall mo. Diyan ka lang muna. Kumain ka muna. Parehas namang oras natin.